Happy weekend! Welcome to my channel. Bilang unang episode ng aking vlog, ang una kong i-discuss ay all about paintings. Isa sa mga favorite kong hobby, pagpipinta. Pero before we go further, bago ko ituro yung mga strokes or style na alam kong pwede kong i-share, ating munang alamin kung ano yung mga primary colors, secondary colors, at tertiary colors. Ako nga pala si Marlon, ang yung mga kasama every weekend. Tara! Kick. Hey, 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 hey. In this vlog, ituturo ko muna ang mga basic ng painting. At ang gagamitin nating medium ay acrylic paint since ito yung pinaka lagi kong ginagamit sa aking mga ay yellow, red, at blue. Ayan. Sila yung mga primary colors natin kasi sila yung mga kulay na walang kahalo-halo. Hindi siya hinaluan ng ibang kulay para ma-achieve yung red or ma-achieve yung blue or ma-achieve natin yung yellow. So wala silang kahalong ibang kulay. Yellow. So, sunod natin gawin ay lagyan natin yung kulay blue. Sa tatlong color na ito, pwede tayong gumawa pa ng 9 na colors. Sila yung secondary colors at tertiary colors. So, ayan, sa pamamagitan ng primary colors, pwede tayong gumawa ng secondary colors. Nakagawa tayo ng kulay ube, violet. Ang kulay dilaw naman at kulay asul, yellow at blue. So meron na tayong green, violet, at orange. So may secondary colors na tayo. Green, violet, at orange. Gawa naman tayo ngayon ng tertiary colors. So nakagawa tayo ng yellow green.
So meron tayong blue-violet. So, kulang pa tayo ng tatlong tertiary colors. So, tuloy natin. So, nakagawa tayo ng yellow orange. Karoon tayo ng red violet. Meron tayong blue-green. So, tapos na ang ating color chart. So, meron tayong yellow, orange, red-orange, red violet, blue-violet, blue-green, green at yellow-green. Since tapos na tayo sa ating 12 colors, mga bata naman ang gagawa. Sina Marigold at saka si Kuya Gabo. Ayan. Sila ang mga kids ko. Very timing ngayon ang mga ganitong activities para sa mga bata. Nag-start ang summer ngayon with pandemic at lahat tayo ay naka-home quarantine. Kaya napaka-okay ang mga ganitong activities para sa kanila. Ngayong pasukan, halos lahat ng mga bata ay naka-online class. Kaya naman the whole week, nakatutok ang mga bata sa computer o sa laptop. Kaya naman napakagandang gawin ito every weekend para naman hindi puro gadget o cellphone ang hawak nila. Tapos na sila sa primary colors. Good job, kids! Proceed naman tayo sa secondary colors. So ano nga yung secondary colors natin, Ate Golda? Orange, green, violet. Orange, green, violet. Paano magagawa ang green? Anong kulay pagsasamahin natin sa primary colors? Green, yellow at Green, blue. green, Pag yellow at blue. violet, red at blue. Pag orange, red at yellow. So, umpisahan na. Napansin ko na hindi pa organize ang pagpinta nila. Basta na lang sila makapaglagay ng pangkulay sa papel. Nag-aalangan din silang mag-mix ng acrylic paint pero okay lang. Ang mahalaga sa ngayon ay nag-e-enjoy sila sa activity at kusa nilang natututunan ang mga dapat pang ma-improve at okay lang na magkamali kasi nasa learning curve pa naman sila. Naunang natapos si Kuya Gabo at makikita natin na nagawa niyang palabasin ang mga secondary colors mula sa mga primary colors. Okay lang yan, Marigold. Di mo kailangang magmadali sa pagpipinta. Sabi nga nila, chillax. So yan, tapos na sila sa secondary colors. Good job, kids! Proceed naman tayo sa last part ng activity nila, ang tertiary colors. Itinuro ko din sa kanila na hugasan at punasan ang paintbrush bago kumuha ng ibang paint para hindi maghalo-halong mga kulay.
Since nasa tertiary colors na sila, makikita na nalilito pa sila sa mga dapat magkahalo para ma-achieve ang mga nasa tertiary colors. At andito lang ako sa tabi nila para i-guide sila sa mga dapat nilang gawin. Nasa last part na sila ng tertiary colors ang red-violet. Tinatanong nila sa akin kung ano ang dapat magkahalo para sa kulay na ito. Pero hinayaan ko muna silang mag-isip kung ano ang tamang sagot. Pero good job! Nasagot nila ito ng tama. Naunang natapos si Kuya Gabo at pinapakita niya sa akin ang kanyang activity. Chinek ko ang lahat ng kulay at na-achieve niya ang mga ito. Good job! Samantalang si Marigold ay na-achieve din naman ang mga colors pero makikita na may mga room for improvement pa din sila. Pero okay lang yan. Good job, kids! Ayan, tapos na ang ating color chart. Quick recap lang para mas madaling maalala. Yellow, yellow orange, orange, red orange, red, red violet, violet, blue violet, blue, blue green, green at yellow green. So ayan, tapos na po tayo sa ating first part ng ating painting lesson, which is naituro ko kung ano yung mga primary, secondary at tertiary colors. Napalabas po natin ang secondary colors at tertiary colors mula sa pinagsama-samang primary colors at secondary colors din. So sa painting, next painting vlog ko ay tuturo ko naman kung ano yung mga complementing colors, warm at saka cool colors. So next week, dumako naman tayo sa isang hobby ko, which is gardening. So happy weekend po sa inyong lahat. Happy weekend! Paalam!